edukasyon. Ilan lamang sa may pinagmamalaki ng General Trias. Ang General Trias, dati kilala bilang San Francisco de Malabon, ay naging bahagi ng maalab na himagsikan laban sa mga Kastila. Sa gitna ng dilim ng pananakop, dinala ng Espanyol ang kanilang impluwensya sa sayaw, pagkain at paniniwala. Dito pinasimulan ang Valenciana Festival, isang makulay na pagdiriwang na sumasalamin sa mayamang tradisyon, relihiyon, kasaysayan ng lungsod. Valenciana, pagkain sa gisag ng pagkakaisa ng mga gentrisenyo. Kaya naman, General Trias City, Cavite! Inyong saksihan ang presentasyon ng mga piling mag-aaral ng mataas na paaralan ng Tropical Village sa pangnuno ni Dr. Mort Aaron P. Reyes. May talino, tikas, tapang at talento. Tatak tropikal yan. Aming patutunayan. Let's join forces sa Gentry. Edukasyon ay sulit mula sa serbisyong may malasakit. Halina't pagmasdan ang makulay, masaya at kapanapanabik na Valenciana Festival! Kasaysayan ay tanghal. Bayan ay nagpapasalamat sa dakilang may kapal. Hindi
Muli po ang ating